Uy, may isa. Ano di ako, ipangulog yung nailo no. Wala dyan yung mataan eh. Uplok kayo ha. Uplok kayo ha. Nakali convent, lesson number 1. Ipangulog yung nailo sa dagat to. Uplok ka yung mataan eh. Sino na yun? Gamitin na. Wala ni Jay. Oh, Okay. tara Fish bungan. on. Oh, Katambak. Emperor okay, fish. okay kayo. First catch of the day. First catch of the day. Wala. Wala, klaro Ay na po atong natin tandog. yung traditional fishing. Ilang ay mo kami Hindi dito. na zero na yan. Yung ano yung Ano mo din day? ang nylon sa jogi pangagbong gani mo. Tagbaw kag girana ron. Butang na din ay. On. Sumubra rin. Nag-record rin. Ako na lang-link ako ha. Nagdig. Station. Uy. Guys. Oh guys, ito. Station. Second na day. Mission mo si Rob Loma. Ay, kaisa lang. Time check para tayo. Mukhang mag-grow. Yes! Yes! Woohoo! Fish! Oh! Tambak! Wow. Yun. Second fish of the day. Second fish of the day. Woo! Wala pa. Friend, balik to play to 80 na ba? 20 men. Bahal kayo. Ang nga nagamay. Cute kayo, bitimbongin. But, ano sila? First catch daw. Pag-release. Pag-release. Ilang balang. Oo. Release na to nito. Ikaw, kumuha mo ng kuha. It's your choice. Kada no eh. Rito na dito. Pag-guess na rin yung pag-bait at nito. It's your choice. Choice. Ah, agbong Diyos. Fish on, pata. Okay lang kuhan na no. Yeah. Tanggal lang. Yung lambot. Tanggal lang din no. Yan na kayo. Maman ka diya. Sa ano. Isusod ko. Matuko ko. Malambot niya ko doon eh. Saan biya rin? Eh, nabara lang. Bat-bat mo na. Bat-bat mo. Ayun na nakapagap. Tara pre. Big fish on. Ha? Terunti. Katambak. Uy! Ano, ano? Naman! Galing ni Ano no? Boss Raymond. Ah, Katambak ako. Class A na to. Katambak. Nakakala ko na rin. pre. Ah, bara-bara ka na kung tukuha ka na pre. Katog mo lagnat pre no? Ano to? Lupit na ako sa bandong. Sa mahal ni kanina. Yay, iibot ko ng tagana pre. Nagkwanta, nag-abot atong linya. Try mo ako. Dala ko ah. Pugot. Ay, sa rin na.
Nga ni. Ano na daw? Ikaw. Siya ang ituyok to. Catch and release muna. Baby pa siya. Ganun doon to. Ang dami ko to. Ikon to, isip ba to limang balik? Ulog, gagot. Ano yun? Ikat cute, mau nang iboy ani renden gani ako. Nice one, fish on. Kita na lang. Ha? Kita na. Ano? Pagkis di pre. Bulan mo na. Gamay pa to ka rin. Ito, bibi juga ito. Wala, nawala mo tandong. Pero gamay kayo. Ano? Ang buo. Labay yan. Fish on, diki-diki. Kakakil mo rin. Fish on. Oh, is kabuom dito mo. Mamma mia. Uy, kung sabaw ko din ba ko? Uy, kuwan. Ano ba? Hindi ko ilaw. Ako ba ito? Good morning guys. Welcome na naman sa ating bagong video. At ngayong araw ay sinubukan naming mag-handline, yung tinatawag na traditional fishing. So may nahuli naman pero hindi gaanong marami. So ngayon ay try natin ulit mag-casting. So meron palang pinapilti sa atin si Amihan Tackle Shop. Ito yung lutak. Ito yung bagong design ata ni lutak, yung multong hipon. So ipipiltis natin siya. So about naman kay Amihan Tackle Shop, ilalagay ko lang sa description sa baba yung mga detalye para kung may kailangan kayong mga gamit or mga lures, pwede nyong kontakin si Amihan Tackle Shop. So hanggang mamaya ulit. So update ko kayo. Let's go! Cast. Orange head yung ginamit natin. Orange head. Malakas yung current. Ikan ka. Lakas ng current. May kakupitin siya tayo guys. May isda, Col?
Bah. Ay, tubo-tubo rin. Ren. Ren. Nag-blink. Fish. Trumpet fish. Fish on. Trumpet fish. Nice one, TV. Nice one, baby. Subscribe. Trumpet fish. Yawa, dyan na niya. Pwede, no? Pwede na rin. Pwede na, no? Oh, Yun. pwede na. Cat. Rin, di ka, ikaw rin. Anis, sayang kayo. Tara. Isa ka kabut ako. Anig ko siya. Anak. Dagan. Octopus on. Nice long, nice long. Octopus on. Hindi na ako katakas na. Bukan. Awa, imong lol. Tawa daw ka rin. Kuha ba? Yun, haircut si Master Rob Tsuri. Ipilit sa bato rin. Sige, ba rin. Ayaw, maputol. Ayaw, kayo maputol. Sige, ngulong. Sige. Sige, maputol yan kan. Gamay ka ng ulo. Guniti. Wala na gamay mo nagpaak. Sok sa bato. Sige, ulo. Lalo. Wala, putol lang ng galamay. Hindi tama ka na ka mo. Parang lang ang ulo eh. Pumutang ulo eh. Anak. Nice. Haircut. Muna kilawon ba no? Labay mo dia. Dunggo. Sudlan na to ano? Kung narito ko na ng mineral water. Pato eh. Ulo. Butang ko. Arigato. Lunit mo yung gaway ko. No. Grabe. Sigin rin. Grabe siya ba? Parang ulo na. Ulo na. Ang ulo ba naman? Oh. Yan, kuwan. Ang ulo na. Yun na. Ito. Nice. Nilangan ito. Octopus on na naman. Ano pa kayo butilya da? Octopus on. Tiki no nya, nabuyan man sa tiki. Siya ang nipuli. Graphic siya naman na yun. Diba, sudlan na to ni. Ha? Buyan na natin no? Release na lang natin to, maliit. Kawawa. Kawawa si Squidward. Kawawa. Uy. Wag kang lumikit dyan. Yun. Bye. Loh, naku kayo sa tanawon rin oh.
ano, di may ano. Milan ganino. Kuluro. Lunchtime na, lunchtime. Kain na naman, kain. Kinilaw. Ang sarap ng kinilaw. Yes, sir. Oy, shout out nga pala kay Anthony Arnold Bitak at sa ating mga team putol. Shout out mga boss uncle. Kay boss Jen MJ. Shout out Uncle Jikane. Shout out boss Eric. Shout out boss Maki. Shout out sa team putol. Shout out sa inyong lahat dyan. Relax muna. Ito yung birthday boy namin, no? Chip Cook. Chip Cook na, birthday boy pa. And pin spot again. Pin spot na naman. Sulog ba na? Yung papir mo gapo na rin. Boy, pusa na na, birthday boy. Uwi na kami. Medyo maalat talaga, walang strike. Parang na-quarantine yung mga isda. Hoy, hindi kalimutan mag-subscribe, man. Ilang suporta sa ating channel. Once again, this is Rob Tsuri Fishing. Until next time, fish on!